So ito po yung magawa ng kitchen cabinet. So gumawa na rin po ako ng 3D model niya. So try ko na lang po i-pass dito sa screen. Okay, so ganyan po yung mangyayari dyan. So dito na. Okay, so okay na to mga po. So konting ano na mga boss, kaya po nila pinasusunan mo dito dahil nagkaroon po siya ng alay. So meron po silang nakitang batas ng alay po rito, animation. Nakikita niyo po doon sa 3D animation natin, nilagyan ko po ng partition dito yan. May partition dyan, tapos TV wall design or TV console. Okay, good morning po sa inyo lahat mga boss. Ayun, dito po tayo sa kila Buddy Jess. So, ayan, sasamahan po tayo. May lakad po kasi si Buddy Noli. Si Buddy Jess. So, pa yung kasama natin pupuntang Itugon. Pero bago tayo pumunta ron, punta muna tayo sa San Clemente para kunin yung down payment ng modular cabinet natin doon. Modular kitchen cabinet. So tara, samahan nyo muna ako mga boss. At daan muna pala tayo rito sa Converge. So tara. Okay, so daan nga po tayo rito sa Converge. So pangatlong araw na po ngayon na wala kaming internet. So tara. Sumbit lang ata. Ayan lang. Itakan. Okay, tara. Ha? Wala nakapark. Oh, dito. Pasok muna tayo rito. Okay, kaya pala wala kaming internet, ano? Disconnection na pala kami. Na disconnection. Meron pala kaming balance, pero hindi itong buwan na to, matagal na. October tsaka ano ba to? January na yung hindi namin nabayaran. So kaya na-disconnection. So tara, punta muna tayo sa sa San Clemente. Nauna na si Buddy Noli doon. Okay, dito na po tayo. Naggasolina kami pa ay. Tapos nagbayad ti Converge. Ay sobrang yung awanti disconnection. Ada balance by October kan January. Good morning, madam. Sige po, madam. So dito po yung bahay ni Sir Marciano Ortalo. Yan, shout out po sa kanya. So medyo matagal-tagal na rin po ito na nagpasukat sa atin. Hindi pa nga ako halos nagsisimula pa lang yata akong mag-vlog nung pinasukat niya to. Tapos bumili siya ng mga gamit, tapos hindi natuloy. Ngayon tumawag sa atin para ipatuloy na yung project niya dyan na modular kitchen cabinet. Okay, so ipunin lang po natin yung down payment dito, tapos diretso na po tayo dun sa Itugon, Benguet. Okay, so dito po tayo. Kunin na natin yung down payment. Ayan, shoutout ulit kay Sir Marciano Ortalo. Okay. Okay, so ito po yung sige po. Agtugo ka, Bad? Okay. Bad. Nahiya yata yung isang ko. Kuha ka rito ng nandito po yung mga kontrata. Mga lakang may sabag si Dijonag. Nagprint at pero muna tayo ng kontrata. So ito po yung magawa ng kitchen cabinet. So gumawa na rin po ako ng 3D model niyan. So try ko na lang po i-plus dito sa screen. Okay, so ganyan pa yung mangyayari dyan. So dito na po yung ref banda. Okay. So andito na rin yung mga gamit. Rain suit.
Andito na rin gas range, tapos microwave, tapos ano ba itong isa? Microwave oven. Tapos ano pa ba yung iba dito? Basta kompleto na mga boss. Okay, so okay na mga boss. Nakuha na po natin yung down payment. Bali bibili na po natin yung materials nito para maisunod na sa project. Pagkatapos ng Tarlac City project, isusunod po natin ito. So tara, punta muna tayo dun sa Itugon, Benguet. Sige Kap, salamat. Hey Bads. So hindi na makakasama si Bad and Ollie kasi marami siyang lalakarin ngayon dahil sa project. Sa ano yan, sa project natin sa mga modular cabinet. Tapos paalis na rin kasi yung misis niya. So tara. Okay, dito na po tayo mga boss. Okay, dito na tayo. Okay, so dito na pa yung mga kornisa. Sabi ko hindi nabasa, nabasa rin pala, pero dito lang sa dulo itong mga boss. Okay. Tara. Para sa baba. Okay, tapos na daw dito. So punta natin mamaya rito mga boss. Tapos na daw doon. Good afternoon, madam. Ayun na. Lamig. Andyan na. Okay na doon sa kabila. Pagkipatay mo yung tugtog. Okay na mga boss. Andyan na. Pero malapit na, may nangarang na lang. Ano madam? Pag kita madam. Okay. So tapos na daw rito. Okay, ganda na. Okay na. May ilaw na to? Yung mga strip light tayo. Isang switch lang, inano lang namin, tinap-tap lang para kasi wala pang switch si sir ano. Tapos ito, binalo ko na yung sir. Pag-ilawin mo nga. Anong bilagaw? Yung pin light natin. Di ba dito yan? Oo. Pinalipat yan dito.
Kasi yung ano doon yung iniisip ko eh. Hindi, ano mga perto pa doon. Kasi kinausap ko rin siya sa cornisa na sa kabinet eh. Sige. May pag-ilawin mo yung ano, yung doon. Dito sa submit. So, tricolor to, di ba? Ayun. Ayun. Okay. Kwarto. Itong kwarto, kung yung natin nito kasi wala pang switch. Hindi pa na-itap ang ano niya. Pero na ano na yan? Na-testing na namin yung electrician niya. Na-testing na? Oo. Wala yung pin light lang. Okay. Ito yung kasi ano ng strip light. Pero pinagano na natin yan. Okay. Lagay mo yung one word. At mag-ano ko. Mag-reels nga ako. Okay na. So okay na rito. Yung mga switches na lang po yung ano, ayusin nila dito. Mga switches ng ano. Kasi isang switch pa lang yung ginawa nila dyan. So papayos daw nila. Tapos yung cornisa na pumunta rito, yung model na 85. Yan. Okay. So tricolor po yung nilagay nating pin light dito tsaka strip light. So dito hindi pa natin mapagana kasi wala pa yung switches niya. Hindi pa naayos ng electrician. Okay. So ganun din yung nangyari dun sa 3D model natin. So ilagay ko na lang dyan sa screen. So ganun po yung itsura niya. Okay. So ganun din yung nangyari. Lahat ng sukat na sunod. Okay na. Ganda na. So combination siya ng gypsum board, tapos yung cornisa natin, tapos dito PVC panel. Yan, yung combination niya. Ganda na. Ayos. Tapos dito na yung tiles na lang nila. Papayos na lang nila, sir. So dating kwarto kasi ito. Nung ano, tapos binagbag yung kwarto. Kaya lumuwang yung living room. So ayan. Okay. So konting ano lang mga boss. Kaya po nila pinakasemen uli ito. Dahil nagkaroon po siya ng anay. So mayroon po silang nakitang bakas ng anay po rito. Kaya pinapalitan po nila. So dati po kasi ang ceiling nito ay plywood lang. Tapos 2x2. So yun po yung ceiling nila. Kaya pinapalitan po nila ng metal frame. Tapos gypsum board tsaka PVC. Okay? Okay na? Patayin na. Patayin na natin yung ilaw. Okay na. Okay na. Okay. Papunta tayo sa kabila. So yung isang project natin dito. So tapos na po doon sa taas, doon na lang po tayo sa baba. Yung nakita nyo kanina. So yun po yun. Baka next week, baka tapos na nga sila dyan. Pag wala nang kailangan na ilagay. Tara, punta tayo sa kabila ulit. Okay, so dito tapos na. So ano lang po to, kornisa, tapos yung pintura. So ganyan po din po yung design dun sa taas. So tara, puntahan natin. So hindi na rin po natin bubuksan yung ilaw na ito. Buksan na nga natin. Ayan. Okay. Buksan na nga lang natin na boss. Ang ganda na. Ganda na. Okay. Kasi yung ilaw na ito. Nakikita.
Siguro. Ito na ko para. Baka nakakap siguro dun. Ayun. Ayun. Ito sa kwarto. Okay. Dito sa isa. Okay, maganda na. Yung doon sa turtle, kapakala yung kulay. Then yung itang ganyan yung burger bro. Ito. Hindi ko muna pinalaw eh. Pamilya na ito itong flat ceiling ito. Burger brown? O sige, ano mo na? Ito. Tira mo na. Si madam nagsabi si nanay pala. Ay kasi nga nanay. Kung nagpagawa ako sa mapa, ihirap pa rin kayo. Hindi. Tira mo na. So, ibayin na naman tayo po rin. Sige, sabi ko naman. So, combination ng PVC tsaka WPC tsaka gypsum board. Okay. Okay na. So, simpleng-simple lang yung ginawa natin dito. Ano natin pa? Ayun o. Okay. Ayos, maganda. So yun lang na lang. Kung ang papalitan ng kulay, sinabi na ba itong pantalon? Burger brown. Itong banda rito. Ayun, dito po tayo sa 3rd floor. Lamig. Mapagi. Pagi. Lamig. So ito rin yung isang ginawa natin dito. Nag waterproofing po tayo. Waterproofing. Okay na. Ayun, dito sa 3rd floor wala na tayong gagawin dito. Ito na lang. Ito. Ito yung sasabing babaguhin yung kulay. Burger brown daw. Okay na. So yung design na pumunta rito, design ng ceiling, si Sir Pencil po yung nag-design. Tapos sinunod lang po natin yung design niya. So may plano po to. May plano po yung ceiling niya. So lahat. Doon sa ground floor, ako na po yun. Ako na po yung nag-design doon sa ground floor. Parang ipinarehas ko lang dito. Yung design dito sa taas, ipinarehas ko na lang doon sa ground floor. Papatayin natin yung mga ilaw. Ayun. Dito. Okay. Okay na. So ganong kulay yung pupunta sa taas. Burger brown. Yan, sila Sir Princen ang nag-design. Tapos dito, ito na pa yung design natin. Tayo pa yung nag-design dito. Okay. Tapos makikita nyo po dun sa last video natin yung 3D animation nito. Itugon Project 3D Animation. Makikita nyo po dun. Doon sa 3D animation natin, nilagyan ko po ng partition dito yan.
May partition dyan, tapos TV wall design or TV console. Ito yung nilagay natin. Okay, tara na mga boss. Okay. Ayos. So baka next week tapos na po lahat to. Mag pull out na po tayo. Before and after na tayo next week. Okay, tapos siguro sila ton magbabakasyon muna siguro si Ton kasi ayusin mo yung bahay niyo pagkatapos na ito. So yun muna daw yung ayusin nila kasi tagulan na. Wala pang bubong. So bakasyon lang ng konti tapos pagkatapos nun tatanggap na naman tayong project para sa kanila. Okay, so tara na. Punta na tayo doon sa uwi na po tayo. Punta na yung sa ano. Okay, punta lang ako. Bye-bye! Okay, so bawat project mga boss, may nilalagay po tayong nakatoka dyan. So gaya nito dito sa Itugon project, si Ton yung humawak. Tapos dun sa Marawi, si JR. Sa Villasis naman, ang humawak doon si Uncle Roland. Tapos sa cabinet, si Badinoli. Tapos sa Umingan, si Pormanambo. So sila po yung bawat project mga boss meron na mahawak. Pati doon sa house project natin, sila architect naman yung humahawak doon. Okay, so dito na. May pull out po tayo. Teka, ganun ko lang. Diyan yung iba, kung kasya dyan sa baba. Kasya ito na. Mahaba na. Hindi, kaya ito sa expressway. Ayan. Ayan, matanggal yan. Hindi kayo masisira yung ano. Dineliver mo. Hindi, may karton. Ano ko. Yung dineliver mo isang kanto na last, ba't may palaman na ano yun? Na? WPC, 4. Oh. Oo. Kasi gagamitin nyo yung pinasobrang ko. Ay, Dun hindi siya puro na ganito. Oo. Kaya pala. Baka lang ko galing sa binilhan. May sumobra. Andyan. Oo. Nilagay nyo rin dyan. Ito, mga sobrang di, taas na. Yung WPC na sumobra. Nandito sa loob. Pero sobrang ko doon kasi nagpasobra ko ng 2. Sobrang matay ito. Kasi mayroon pa baka masira nyo eh. Sige. Mag-chat ka na lang. Martes baka may pupuntahan ka eh. Kaya ako na pampasahod na sa sugod. Wala na? Magkano? 15 lang. Pampasahod ko na sa dapat ng araw. Okay, tara na. Lamig. Sobrang lamig. So umaga tayo uwi ngayon kasi mahirap magpagabi rito. Hindi makita yung daan pag pauwi. Ayan, pagi na mga boss. Ito yung sinasabi ko na mahirap na gabihin sa daan. Dapat mas maaga tayong makauwi. So time check is 4:30 ng hapon. So pag gabi mas lalo na pong hindi makita yung daan. So medyo maliwaliwanag pa. Pero parang wala na rin kayong makita sa daan So ang takbo namin nasa 16, 15. Ganyan na lang po yung takbo namin dito.
Okay, so dito na po tayo sa bahay mga boss. 9 o'clock. So yung mga boss, 9 o'clock na. So ginabi po tayo mga boss. So kita-kita ulit tayo sa susunod na vlog mga boss. God bless po sa inyo. Ingat po.